kayong pupunta dito sa Lulugayan. Alam natin kung saan nga ba nanggaling ang pangalan ng Lulugayan. Kasi ang Lulugayan, anakon pa mga kag-anak, kaya mo man din yung tag-iya. Bagayin may ako na ito dida na kuhan ang buhok, na lugay ang buhok, nga babae. Amo ginngaranan niya nga Lulugayan. Bagayin buhok ko na ito dida, buhok yung babae nga nakalugay ang buhok. Tapos amo gintawag niya nga Lulugayan po. Sir, sini, di kang iya ilaruman to na. Imagine so kanini kadako nga na bulwak siyahin tubig. Amo gitawag lihat nga Kalidungan Lake. Umabot kasi ang kalsada nga diha Barangay Literon. Doon bagay ninahinay natin kada mo naton bisita. Tapos pag-abot na 2019 na kuan kami ibig sabihin na ginhimuang kamihan mga kuan mga ginhimo kami eco-village. Tapos namon mga cottages, ginayad. So dumamo gihapon ng bisita. So yan mas damo na gihap. Ayan hi Edward C. Caburnay. Ya po didi ang barangay captain ha Barangay Literon. So may ada gihap mga organization diyan among barangay. Bapo na nga bulig. Sabi na naman na surgay, pag-guide nera. Iba nakadtumanlan uma. Yan na pag may bisita, kamo karuyag ipaluto. Amo to nakadugang-dugang gihapon herahin income. Ang kadakan nera nga pakabuhi sir, so kadadto niyo gingkaon niyo nga mais. Ira ito kanang guide adto, ira ito pagtanom. Tapos pag may bisita, nag-harvest kami. Ipapakaon or ipapalit ang bisita. Augin tutugutan ang jet nga makadi nga operator guide. Kay amo po talaga pinaka Mayroon kaya namon patakaran, tennis to. Kumbaga napulo nga bisita o sa namon tour guide. For safety ba, ang iba kasi nakakatuwa-tabok, ang iba may nalok. So yan na among ginbawa ko na namon ang bisita for safety. Bawal na maglokso. Mas mag-upay pa nga to, sir, ang amon ko. Pero hagbubunay, ya. Ano yan, amon pinakahataas ang Lulugayan pool. Kakuan, sir, ang kuan summer, kailangan Marso, Abril, Mayo. O pag magtag-uran na, pag hindi rin na namon, kay dako naman ang tubig, tapos ini nga mga bato, madalunot. Oran niya, o itag Mga 1 week nga pag-inuman. kamot siya, nabaha na yan. Tapos, yung lumunod na sa ngayon, pero man namin dito tugutan ng mga makalimutan. Lulugayan Falls kilala bilang isa sa pinakamalawak at pinakamagandang talon sa Samar. Kaya kung gusto mong mag-back to nature, ang Samar ay isa sa pinakamagandang lugar para sa iyo.